dito. Naka-manicured. Tama ba? Lahat ba to? Yes, that's right. That's right? Saan? I-release mo yung ano, yan. Hawakan mo yung ano, yung sinulid. Kaliwete kasi. Kaliwete ka ba? Hindi, ang kuya mo, kaliwete. Yan. Tapos? I-bignet siya. Huwag mo i-check yung rad, ha? Rad, ha? Mayo ka kayang konti. Baka yung dami yung rad, Oh, tama na yan. Pag ganun ba? Oo. Pag ganun? Huwag sa kanila, ha? Pag ganun? Okay lang pag ganyan. Huwag masyadong malayo, ah. Baka ako yung may na. Tagal, uy. Tapos i-release ko lang rin. Oo. Sabay lang na ano yung... Tapos ilak mo, ha. Paano yun? Ilang, sige lang. Gaganon mo. Mamaya na ko yun lang. Oh my God! 1, 2. Sige ka, baka. Mas kayo. Mahina lang, nandyan lang yung isda. Sige na, ganito na lang. O sige, Tapos ganito sila lang. ko yun. Easyhan ko lang to. 1, 2, 3. Wow. Achievement. Achievement. Yan. Ilan yun? Tapos balik mo yung ano. Ay, nabalik mo naman. Pag ako nakahuli. Wala, nagbi-bleed na siya. Kuya, ako. Ha? Hawakan mo maig eh. I'm sorry, fish. Ang bigat. Gawin mo kay vlog. Mom. Okay na. Itcha mo na. Talaga ba ipagkakatiwala niyo sa akin? Hawakan mo. Excuse me. So we move. Ito na talaga to. 1, 2. Wow. Ay, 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 ay. Yes. Hinilak mo. Hoy, may sima pa yan. Tanggalin mo sa pagkakahook. Akala ko gusto mo ma-experience. Bahala ka, ginusto mo yan eh. Tanggalin mo yung ano, hook. Oh my God. Oh no. Oh, very good. Okay. So first of all, na-injury ako. Una, yung nails ko na-break. See? Grabe, almost half. Tapos, pangalawa naman na ano ko ng hook. Yun o. Ayan. Na-hook ako. Instead na pain ang iaano ko, yung kamay ko ang na-hook. Anyway, such a great experience. Natuto ako mag-fishing. Kaya pala adik na adik si Jin mag-fishing. Kasi nakakatuwa siya talaga. Kailangan talaga ng patience sa pag-fishing. So, aanuhin ko muna kasi yung hook talagang bumaon siya ng bonggang-bongga. Naramdaman ko yun. Bumaon siya sa kamay ko. Eh, di ba? Malansa na siya. So, alkoholan ko. Ah!
Hapdi. In the night I lie and look up at you. When the morning comes I watch you rise. There's a paradise that couldn't